Praise God. Ngayon po naman, para po sa pag-aaral na salita ng Panginoon, hilingin ko po kayo na magbukas ng inyong Bible sa aklat po ng Pilipos chapter 4. Ang babasahin po natin ay yung verses 11 hanggang 13. Pilipos 4, 11 hanggang 13. Very familiar po kayo sa passage na ito. Ito po ang ating bibigyan ng pansin ngayon. Kung nakita nyo na po, ay ayayahan ko po kayo magsitayo. Muli tayong magbigay ng sama-samang paggalang sa pagbasa ng salita ng Panginoon. This time po, ibibigay po natin ang pagkakataon para sa mga mami. Mga babae lang po ang babasa ng buong passage natin. Tagalog at saka English. Okay, so gusto po namin marinig ang mga tinig ng mga ina na sabi nga ay ang ano nang di ba nung nagkaroon tayo na couples fellowship, ang mga ina o mga babae paired sa pagsasalita ng mga lalaki, ang mga lalaki mga around 6,000 words daw, pero hindi lang yon. Ang babae naman mga around 20,000 words a day ang kayang sabihin. Ganon talaga nilikha ang mga babae. Kaya minsan tahimik lang yung mga lalaki, pero yung mga babae salita ng salita. Tunayan nga natin ngayon yon. Totoo kaya yon? Biro lang po. O sige po, hayaan po namin na ang mga babae, with due respect, ang mga babae tsaka mga nanay, ang bumasa po ng ating passage from Philippians chapter 4 verses 11 hanggang 13. So, makikinig po kami mga lalaki habang binabasa po ng lahat ng mga babae. Okay, ready na po mga babae? Ayan, oh, talaga. Sige po. 1, 2, ready, go. Sige po. Sabay-sabay, ha? Sige po, sabay-sabay. Oh. Ayan, okay. Okay, sa English naman po, thank you. Sabay-sabay, ah, mabilis. Ah, nang malakas pala, sorry. Amen. Sabay-sabay po tayong lahat sa verse 13 sa NIV, lalaki at babae. I can do everything through Him who gives me strength. Tayo po'y manalangin. O muli, maraming salamat po sa pagkakataong ito na kami po ay dudulog sa hapag ng salita mo, O Diyos. At ang salita mo, Panginoon, ay pagkain ng aming kaluluwa. Kaya sa oras pong ito, busugin mo kami ng iyong salita, patatagin ang aming mga pananampalataya. At huwag mong ipahintulot na ang bawat kapahayagan na nagmumula sa iyo ay maagaw ng kaaway. Bagkos, Panginoon, sa oras mong ito, let it be planted deeply, Panginoon, sa puso at isipan ng iyong mga anak. Maraming salamat pong muli, O Diyos. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus, Amen. Pakako po na po kayo, purihin po ang ating Panginoon. Amen. Ang passage po na pinag-aaralan po natin ay, katulad na sinabi ko kanina, ito po ay napaka-familiar po sa bawat isa sa atin. In fact, ito po ay most quoted verse, parang katulad din ng John 3:16. Itong Philippians chapter 4 verse 13 ay lagi din pong nako-quote kasi marami po talaga ang nakakaalam ng verse na ito. At of course, I believe, siguro, katulad ko, paborito din po ninyo ang verse na ito. Memory verse nyo rin po ba ito? Philippians 4:13. Well, totoo naman po. Gamit na gamit natin ito kasi pag nakay Kristo ka, totoo po na ang lahat ng bagay ay magagawa natin. Amen po ba? Kaya lamang po, ito pong verse na ito ay minsan nagagamit po out of context dahil ginagamit ito na para bang ang ibig sabihin ng I can do all things ay parang meron kang supernatural power na lahat ng gusto mong mangyari ay mangyayari. Na parang yun yung connotation ng verse na ito. Kapag tinignan natin ng biglaan,
Pero actually, hindi po ganon ang nilalaman ng verse na ito. Pag tinignan po natin ang verse na ito, sinabi ni Apostle Paul, "I can do all things through Christ who gives me strength." Ang tinutukoy dito ni Apostle Paul na lahat ng bagay na kaya niyang gawin ay yung pagkakaroon ng contentment kung siya ay na kay Kristo. At ngayon pong umaga, ang bibigyan po natin ng pansin sa ating pag-aaral ay may kinalaman doon sa pagkakaroon ng I can in Christ attitude. At itong I can in Christ attitude na ito, ito po yung makikita natin na naging attitude ni Apostle Paul. Kaya niya po sinabi itong I can do all things through Christ who gives me strength. Kasi naging attitude na ni Apostle Paul na makita, natutuhan niya na ang lahat ng bagay ay magagawa niya, particularly yung pagiging contented in every situation. Natutuhan niya ito na kaya niyang tiisin ang lahat ng bagay kasi natagpuan niya na si Kristo ang kasapatan niya. Kaya kay Apostle Paul, yung contentment na ito na naranasan niya sa kanyang buhay, nakita niya na kaya niya nagagawa ang lahat ng bagay kasi nakita niya na available lagi yung kalakasan ng Panginoon para sa kanya. Na anuman yung sitwasyon na pinagdadaanan niya, lagi na nakikita niya, sapat ang kalakasan na nagmumula sa Panginoon para tulungan siya, lalo na doon sa panahon na parang ayaw niya na parang nahihirapan na siya. At doon niya nakikita na ang lahat ng bagay, kaya niya pala. Kaya sinabi nga niya ulit, sabi niya sa verse 11, sabi niya, "Sinasabi ko ito, hindi dahil sa kayo'y hinahanapan ko ng tulong." Pansinin niyo yung word na sinabi niya, "Natutuhan ko ng masiyahan anuman ang aking kalagayan. Naranasan ko ang maghikahos, naranasan ko rin ang managana, natutuhan ko ng harapin ang anumang katayuan, ang mabusog o magutom, ang kasaganaan o kasalatan." At doon niya sinabi, after na yung mga sitwasyon na yon, yung mga nararanasan niya sa kanyang buhay, na hindi pare-parehong sitwasyon, doon niya sinabi yung verse 13 na ang lahat ng ito'y magagawa ko. Ano yung sinasabi niya? Na ang lahat ng ito, kung siya man ay nasa kasalatan, magagawa ko na magpatuloy pa rin, manatili pa rin sa Panginoon. Kung ako man ay nasa kasaganaan, magagawa ko na ako ay nasa Panginoon pa din dahil hindi ako madadala ng kasaganaan, hindi ako maitatalikod ng kasaganaan para talikuran ng aking Panginoon. Magagawa ko ang lahat ng ito, anuman ang aking sitwasyon, sa kasaganaan man, sa kasalatan man, sa kagutuman man, o sa kabusugan man. Sabi niya, ang lahat ng ito ay aking magagawa. Bakit? Dahil sa lakas na ibinibigay ng Panginoon sa akin. So, para kay Apostol Pablo, anumang sitwasyon na kanyang pinagdadaanan, meron siyang kakayahan na magpagtagumpayan ang lahat ng ito sapagkat, sabi niya, natutuhan ko na. So, pansinin niyo po yung word na ginamit niya, natutuhan. Ibig sabihin, pinagdaanan niya yung maraming mga sitwasyon at doon sa mga pinagdaanan niyang ito, may lesson siyang natutunan na sa lahat ng ito, anuman ang kalagayan, ang pinakamahalaga, ikaw ay mayroong kasapatan kay Kristo. Kasi pag meron kang kasapatan kay Kristo, anuman ang sitwasyon mo, hindi yun ang makaka-apekto sa'yo. Ang mahalaga, nakikita mo yung contentment mo ay nasa Panginoon, sapat na yun. Kaya napakahalaga po nito mga kapatid sa Panginoon na maunawaan natin itong pinag-aaralan natin na ito na I can in Christ attitude. Now, ano ba itong I can in Christ attitude na ito? Sabi po ni Apostle Paul, sinasabi ko ito sa verse 11, hindi dahil sa kayo'y hinahanapan ko ng tulong. Natutuhan ko ng masiyahan anuman ang aking kalagayan. Naranasan ko ang maghikahos. Naranasan ko rin ang managana. Natutuhan ko ng harapin ang anumang katayuan. So basically, pag sinabi po nating I can in Christ attitude, ito po yung ability to be contented in all things and in all situations.
pag sinabing I can in Christ attitude, ito po kasi yung nakita ko na dapat maging attitude natin yung katulad na naging attitude ni Apostle Paul na sinabi niya, I can do all things. Kasi attitude niya na eh. Ugali niya na, buhay niya na. Kaya nga sinabi niya, natutuhan ko, at dalawang beses niya binanggit, natutuhan ko na. So sabi niya, natutuhan ko na masihan anuman ang aking kalagayan. Natutuhan ko harapin ang anumang katayuan. Bakit niya natutunan yon? Kasi nga ang sabi niya, nakita ko na ang lahat ng bagay, pinagdaanan ko na ang lahat ng bagay, at sa lahat ng iyon, nakita ko, anuman ay kaya kong gawin dahil meron nagpapalakas sa akin. At walang iba kundi si Kristo yon. Kaya attitude ni Apostle Paul, yung lahat ng bagay, hindi siya maapektuhan. Attitude niya na, ah, meron siyang attitude na kaya ko to. Laging ganun ang kanyang kaisipan. Ano mang sitwasyon, kaya ko to. Dahil pinalalakas ako ng Panginoon. Kaya pag sinabing I can in Christ attitude, yun po ang ibig sabihin nun. It is the ability to be contented in all things, in all situations. Now, napakahalaga po na ma-develop natin itong tinatawag nating I can do all things or I can attitude. Napakahalaga po na ma-develop nito sapagkat kung titingnan nga po natin dito kay Apostle Paul, nung binanggit niya po itong I can do all things through Christ, ang binibigyan niya ng pansin na sinasabi niya na ang lahat ng ito ay aking magagawa, ang tinutukoy niya dito ay yung kahit na mahirap na sitwasyon, sinasabi ni Apostle Paul, kaya ko pa din ito. Yung sa panahon ng kawalan, sa panahon ng kagutuman, kaya ko pa din yan. E syempre, kung sa panahon ng kasaganaan, talagang kaya natin. Kaya lang, minsan yun yung problema eh. Di ba? Pag panahon na ng kasalatan, kanina nagpatotoo si brother, si Sister Cora, si Sister B. Di ba? Minsan, yung walang I can in Christ attitude, ang nakikita lang nila yung mga pagpapala. At pagkatapos, pag wala ng pagpapala, hindi mo na rin makita sa paglilingkod sa Panginoon. Bakit? Kasi nga, naapektuhan ang kanilang pananampalataya doon sa sitwasyon na kanilang pinagdadaanan. Ngunit si Apostle Paul, hindi ganon. Alam ni Apostle Paul na kahit na mahirap yung kanyang sitwasyon, kaya niya. Kakayanin niya. Bakit? Kasi merong lakas na pinagkukunan siya. At yung lakas na yun ay walang iba, kundi yung lakas na galing sa ating Panginoon. Tulad sa panahong ito, mga kapatid, mainit ang panahon. Amen po ba? Di ba, nakikita natin ngayon sa sanglibutan, ganito yung ano eh. Sabi nga nila eh, traffic ka lang, Pilipino kami. Di ba, ibig sabihin, sanayan lang yan. Di ba? O ngayon, kung sa atin, bilang mga mananampalataya, di ba, sobrang init. Sa iba, anong pinakamainam na gawin sa sobrang init? Talaga naghahanap ng mga solusyon, punta agad sa mga resort, magpapalamig. Di ba? Yung common na iniisip. Pero tayo, hindi, salamat sa Panginoon na nandito kayo kahit na mainit ang panahon. Kasi kung ikaw ay Kristiyano, as kaya mong sabihin yun, init ka lang. Amen po ba? Init ka lang, pero kaya ko yan dahil ako ay nasa Panginoon. Parang ganun yung sitwasyon ni Apostle Paul. Hindi sa lahat ng panahon ay maganda ang season, pero pagka hindi na maganda ang season, tuloy pa rin si Apostle Paul, sa Panginoon pa rin si Apostle Paul. Kasi alam niya na ang Panginoon ay hindi lang sa season ng kasaganaan. Alam niya na kasama niya rin ang Panginoon maging sa season ng kawalan. At yun ang dapat nating makita pag nagkaroon tayo ng tinatawag na I can in Christ attitude, whatever seasons na pinagdadaanan natin, makakayanan natin. Bakit? Kasi nga, ang kasama natin ay yung God of all seasons. Tutulungan tayo, sasamahan tayo, anumang sitwasyon. At yun po yung I can in Christ attitude na ating pinag-aaralan. At napakaganda po na ma-develop po ito sapagkat si Apostle Paul po, na-develop po niya ito sa kanyang buhay. At sa panahon pong ito, mga kapatid, ito pong I can in Christ attitude na ito ay kailangan pong ma-develop. Lalo na po sa panahon natin ngayon na
tayo ay nasa tinatawag na lahat ng bagay ay gusto instant. Alam niyo po ba na mga kabataan po ngayon ay mga kabataan na lumaki sila at di naman natin sila mabiblame, lalo na yung Gen Z. Tsaka yung ano, yung may alpha na yata, ano? Na nagising na sila, nandiyan na yung ano eh, nandiyan na yung computer, nandiyan na yung lahat ng bagay at talagang yung kailangan nila, pupunta lang sila kay Google, sumasagot si Google at ngayon yung itinuro ni Brother Obet nung seminar nung fourth Sunday, no, na anumang gustuhin mo sa pag-aaral mo o sa profession mo, punta ka lang kay ChatGPT at bigay ka sa kanya na instruction at ibibigay niya sa iyo instantly in a matter of seconds or minute. Na ganun na po ngayon ang technology, ang information na napakadali at hindi nakakapagtaka na ngayon din po ang panahon na hindi na po nagagamit masyado yung faith. Kasi nasanay ang mga tao na pagkailangan nila instantly, gusto nila nandiyan na. Pero pag ikaw ay merong I can in Christ attitude, matututo kang maging patient. Andyan po ba kayo? Pag meron kang I can in Christ attitude, hindi ka lang masisiyahan sa panahon ng kasaganaan, maging doon sa paghihintay ng panahon uli ng pagtatanim at pagbunga uli, matututo kang maghintay. Kasi alam mo, merong season. Pero pag ang isang tao ay mainipin, ang isang tao ay gusto lahat ng bagay instant, yun po yung magiging problema. Kaya napakahalaga po ng I can in Christ attitude na ito na taglayin natin mga Kristiyano. Dapat makita ito sa atin bilang mga Kristiyano. Huwag po tayong tumulad sa mundong ito na gusto lahat ay mabilis, lahat ay mangyari agad na pag ginusto, nandyan na. Huwag po tayong tumulad doon. And allow me to share a very classic story na siguro yung iba sa inyo narinig na ito. Pero ganito po kasi ang tao, gusto laging mabilis. Ang Japan po ay kilala po sa pagiging mabilis at efficient. Alam niyo naman ang Japan, yung technology nila laging advanced. At meron pong kwento tungkol sa isang Japanese na sumakay po ng taxi mula sa Cubao at magpapahatid po siya sa Malate. At noon po ay bagong ang Araneta Coliseum ay kinikilala na isa sa largest or biggest dome sa Asia. At nung sumakay po siya doon sa taxi at makita niya yung Araneta Coliseum, nanong niya yung taxi driver. Sabi niya, "Wow, a very very big dome. How wrong does you Filipinos build this dome?" Eh alam niyo naman ang mga Hapon, 'di ba? Hindi sila puro ano sila eh. Hindi nila masabi yung L, kaya puro R. Sabi naman nung taxi, kasi medyo may idea siya, sabi niya, I believe this dome was built for around 3 years. Oh, in Japan, we can make that 1.5 years because we, Japanese, we are very fast. So yun yung pagmamalaki niya. So, biyahe uli sila. Tapos pagdaan ng taxi doon sa SM Mega Mall, nakita niya yung napakalaki na SM Mega Mall na ang sabi, ito po ay kayang maglulan ng around 400 people. O 400? 4 million, I mean. 4 million people. Ganun po kalaki yung SM Mega Mall noon. Sabi niya, na-amaze na naman yung Hapon, sabi niya, "Oh, how about this? This is very big. How wrong does it took you Filipinos to build this very big shopping mall?" Sabi naman nung it took us 2 years. Again, you Filipinos, very slow, very slow. We in Japan, it 1 year. So nayayabangan na yung taxi driver. Nagbiyahe pa rin sila. Tapos, papunta po ng top, yung kilalang kilala po na natapos na folk arts theater na ginawa lamang ng 3 months. Natatandaan niyo po yung pinagawa ni Imelda Marcos. 3 months lang natapos yun. At again, namangha, humanga po itong Hapon na ito. Sabi niya, "Wow, how wrong does it took you Filipinos to build that
Oh, Archchester. It took us 3 months. Sabi niya, we in Japan, we can make it 1 month. So tumahimik na po yung ano, yung Pinoy. Kasi nga, ang idea niya, magaling talaga ang mga Hapon. Mabilis talaga ang Hapon. So sa madaling salita, nakarating na po sila sa Malate. At pagdating po doon sa Malate, ay chinarge na po niya. Tinanong nung Hapon kung magkano yung kanya charge. Oh, how much? Sabi niya, eh, nung panahon na yon ay, syempre, nung mga 80s, alam nyo, ang pera natin ngayon compared sa 80s, ang layo na nung yung 1,000 ngayon, magkano noon yon? Siguro mga 200 lang, no? Eh, from Cubao to Malate noon, mga 500 lang. Eh, nung chinarge niya, how much? 3,000. Wow! From Cubao to Malate, 3,000. Too much. No, look at my meter. Made in Japan. Very fast. Bayad siya, 3,000. Ang yabang mo eh. Well, kidding aside, bakit ko po ito yung kinikwento? Sa atin po kasing kalagayan, mga kapatid sa Panginoon, masyado po tayo mga, sa panahon natin ito, gusto natin, ang attitude natin ay ayaw natin maghintay. Gusto natin lahat ay mabilis. Lagi tayo nagmamadali, ayaw natin ang pila. Pero tandaan niyo po, yung ating pagmamadali, yung ating pagiging mainipin, yan po ay faith busters. Yan ang pumapatay sa ating pananampalataya. Ang faith ay kailangan po natin sa pagdevelop ng I can in Christ attitude. Ang I can in Christ attitude ay isang attitude na kapag ka ikaw ay nasa isang sitwasyon at hindi pa okay ang iyong sitwasyon, hindi mo kailangang hintayin maging okay ang iyong sitwasyon na para bang kaya ka lang gagawa dahil hintayin mo na okay na muna, hindi. Pag ikaw ay merong I can in Christ attitude, kahit na hindi pa okay yung sitwasyon mo, kaya mong magtiis hanggang yung sitwasyon mo ay maging okay. Pero yung mga mainipin, hindi sila magtsatsaga dyan. Pagka nahihirapan na, aayaw na sila. Bakit? Kasi nga, wala silang I can in Christ attitude. Yung mga mainipin, hindi yan pipila, hindi yan maghihintay. Pero yung mga merong I can in Christ attitude, may kakayahan na maghintay sa oras ng Panginoon. Amen po ba? Kaya po sabi ng Proverbs chapter 24 verse 10, napakahalaga mga kapatid sa Panginoon na makita natin yung kahalagahan ng ang ating pananampalataya ay malakas sa lahat ng panahon. Ang sabi po ng Proverbs 24:10, if shelter in times of trouble, how small is your strength? Sa Tagalog, ang sabi po, kung hindi ka makatagal sa panahon ng kahirapan, ay nangangahulugang wala kang lakas. So, malalaman pala, makikita, masusukat yung lakas mo dun sa panahon ng kahirapan, hindi dun sa panahon ng kasaganaan. Kaya sabi dito, if you falter in times of trouble, nangangahulugan na wala kang lakas. Kung hindi ka makatagal sa panahon ng kahirapan, hindi sapat ang lakas mo. Kaya si Apostle Paul, nakita niya na sapat ang kanyang lakas sa anumang sitwasyon. Hindi dahil sa sarili niyang lakas, kundi dahil alam niya, meron siyang pinagkukunan ng lakas. Kaya nga sabi niya, I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya bilang mananampalataya, bilang nagtataglay ng I can in Christ attitude, we can, kumbaga yung panahon ng kahirapan, kaya natin, we can stood any weather. Pag meron tayong ganitong attitude ng katulad ng kay Apostle Paul, anumang sitwasyon na ilagay tayo ng Diyos, mapagtatagumpayan natin, hindi dahil sa sarili nating lakas, kundi kikilalanin natin na kailangan nating lakas at tingin natin yon, yung lakas na yon, sa Panginoon ang pinanggagalingan ng ating lakas. At yun ang dahilan kaya tayo magkakaroon ng kakayahan para mapagtagumpayan ang ating mga sitwasyon. Lalo na po ngayon, mga kapatid, na talagang hindi na po biro ang panahon, nakikita na talaga natin that we are really in a perilous times. Ligligan ng pananampalataya. Talagang makikita natin na pag mahina ang iyong pananampalataya, pag hindi ka makakatagal sa iba't ibang mga sitwasyon ng mundong ito.
Kaya sabi ni Apostle Paul, ang lahat ng ito ay aking magagawa dahil kay Kristo na nagbibigay ng lakas sa atin. Sa panahong ito, mga kapatid, kakatapos lang ng pandemic, hindi po naging madali ang pagdaan ng pandemic. Kala natin noon yung pandemic, sandali lang, pero ang daming nabago, ang daming nagulong sitwasyon ng ating mga buhay, nabago ang pamumuhay natin, ang pag-aaral na bago. Nakita natin na, kumbaga, yung internet ay naging malaking factor nung panahon ng pandemic. Marami pong nabago ang pandemic. Pero sa tulong ng Panginoon, nandito pa rin tayo. Kala natin, sino makakaisip na yung iba talagang walang trabaho, 5 months, 6 months, tapos magre-renta ka. Sino magsasabi na, di ba, nakaraos ang bawat isa sa atin? Pero pagkatapos nun, ano naman ang meron ngayon? Itong nararanasan po natin na matinding init na ito. At itong matinding init na ito, noon nakakancel po ang pasok ng mga estudyante dahil sa baha, dahil sa matinding bagyo. Ngayon po, ang pasok ay nakakancel dahil sa init ng panahon. So talagang nabago, itong dahil sa init ng panahon na ito, nabago talaga yung sitwasyon natin. Hindi natin iniisip na ganito titindi yung init. Pero mga kapatid sa Panginoon, bilang mananampalataya, alam niyo po ba na meron din tayong pwedeng maipagpasalamat sa nararanasan nating init na ito? Ang isang magandang bagay na pwede nating ipagpasalamat sa matinding init na ito, alam na natin ang dahilan kung bakit ayaw natin pumunta sa impyerno. Amen po ba? Ngayon pa lang, naiinitan na tayo, nahihirapan na tayo. Kaya dapat magpasalamat tayo sa Diyos dahil mas matindi pa yung init na mararanasan ng mga taong hindi sumampalataya, mga taong naging duwag sa pananampalataya na ibubuli doon sa dagat-dagatang apoy at asupre. Alam niyo yung sulfur, yung lava na galing sa bulkan, at doon ka ilulubog. Ngayon, init pa lang ito at nakakagawa pa tayo ng solusyon. Buwili ka lang ng yelo, may mga electric fan tayo. Pero pag ang mga tao na hindi sumampalataya, wala po silang magagawa sa impyerno. Yun ang pinakaparusa ng Diyos sa mga hindi sumampalataya. Kaya tayo, ipagpasalamat natin mga kapatid sa Panginoon. Malaking reason para magpasalamat tayo. Alam na natin bakit, dahilan kung bakit ayaw natin sa impyerno. Ngayon pa lang nahihirapan na tayo dito sa init na ito. Amen po ba? Palapakan nga po muna natin ating Panginoon. Ayan, salamat po sa Panginoon. Now, ang tanong, paano po natin madidevelop itong I can in Christ attitude na ito? Ano po ang kailangan natin gawin? Si Apostle Paul, sabi niya, natutuhan ko ang matuto, masiyahan sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng panahon, sa lahat ng bagay. Kumbaga, dumaan si Apostle Paul sa mga sitwasyon na later on nakita niya, naging ugali niya na, naging buhay niya na lahat ng bagay, kung ako'y nasa Panginoon, walang makaka-apekto sa akin. Kaya nagkaroon siya ng attitude na ang ng bagay ay aking magagawa dahil kay Kristo na nagpapalakas sa akin. So kung nais natin na magkaroon din ng ganong uri ng attitude ni Apostle Paul, yung tinatawag na I can in Christ attitude, anong kailangan natin gawin? Number one, first is, find your contentment in the Lord. Kung gusto mo na magkaroon ng I can in Christ attitude, hanapin mo ang contentment mo hindi sa mga bagay, kundi sa Panginoon. At yun ang nakita ni Apostle Paul. Nasisihan siya anumang sitwasyon, sa kasaganaan man, praise the Lord. Sa kawalan man, praise the Lord. Hindi si Apostle Paul na sa kasaganaan, praise the Lord. Nung sa panahon ng kawalan, nawala na siya sa Lord. Hindi. Alam ni Apostle Paul, anumang sitwasyon, kailangan niyang tiisin. Kung kasaganaan, binabantayan niya ang kanyang puso para hindi madaya ng kayamanan, para hindi siya mailayo ng kayamanan sa Panginoon. Kumbaga, lahat ng sitwasyon, laging ang pangbalanse niya, ang lahat ng ito, kailangan ang nakasentro, Panginoon. Ibig sabihin, ang kanyang contentment, nakita niya, hindi doon sa sitwasyon.
kundi ang contentment ni Apostle Paul ay nakita niya kay Jesus Christ. Kaya sabi po ng Pilipos chapter 3 verses 7 and 8, tingnan niyo po ang sabi ni Apostle Paul. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na maaari kong ibilang na pakinabang ay inari kong kalugihan. Oo, inari kong kalugihan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan, makamtan ko lamang si Kristo. So, para kay Apostle Paul, lahat ng bagay ay worthless compared to the Lord Jesus Christ. Hindi maikukumpara ang anumang bagay kay Kristo Jesus. Kaya ibig sabihin, he found his contentment in Jesus. Hindi siya nagkaroon ng contentment sa kanyang karunungan, sa kanyang profession, sa kanyang career. Lahat ng iyon, hindi siya nagkaroon ng contentment. Ang contentment niya ay ang Panginoong Jesus. Kaya nga sabi niya, inari kong kalugihan ang lahat ng ito. Makamtan ko lang si Jesus. So ganun ang contentment ni Apostle Paul sa ating Panginoong Jesus. Para kay Apostle Paul, Jesus is his everything. Para kay Apostle Paul, hindi mo maikukumpara sa anumang bagay si Kristo. Para sa kanya, ang lahat ay nasa Panginoon. He found his contentment in the Lord, hindi sa mga bagay o mga sitwasyon. Kaya mga kapatid, if you want to develop your I can in Christ attitude, at tulad din ni Apostle Paul, makita natin na ang ating contentment ay nasa Panginoong Jesus din. Pag nakita mo ang iyong kasapatan ay ang Panginoong Jesus, wala ka nang hahanapin pa. Si Apostle Paul, dahil nakita niya ang Panginoong Jesus, ang kanyang kasapatan, itinuring niya na ang lahat ay kalugihan. Kasi kung na kay Kristo siya, meron na siya ng lahat. Amen po ba? Ibig sabihin, kung meron ka na ng lahat, hindi ka na maghahanap. Kaya pag nakita natin na si Jesus Christ, ang ating contentment, wala nang dahilan para maghanap pa tayo ng ibang paglilingkurang Diyos. Kaya let's find our contentment in our Lord Jesus Christ. At totoo naman po, kapag ka ang Panginoong Jesus, nakilala natin ng lubos sa ating buhay, pinapangako ng Panginoon na masusumpungan natin yung ating satisfaction sa Kanya lamang. Yan po ang sinasabi ng Juan chapter 4, verse 14. Sabi po ng ating Panginoong Jesus, ngunit ang umiinom o ngunit ang ubinom ng tubig na ibibigay ko ay hindi na muling mauuhaw, ito'y magiging isang bukal sa loob niya, babalong at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Sabi po sa NIV, but whoever drinks the water I give him will never thirst. Indeed, the water I give him will become in him a spring of water welling up to eternity. Natatapos lamang yung ating kauhawan sa maraming mga bagay kapag natanggap na natin yung tubig ng buhay na ibinibigay ng ating Panginoong Jesus. Natatapos yung ating paghahanap, yung ating longing sa maraming mga bagay. Natatapos yon kapag nasumpungan natin si Kristo sa ating mga buhay. Kasi ang pangako niya, ang sino mang uminom ng tubig na ibinibigay ko, kailanman ay hindi na mauuhaw. At yun ang dahilan, mga kapatid, sa Panginoon. Hindi na tayo naghahanap pa ng sino mang paglilingkuran kapag ka nakilala na natin ng lubos ang ating Panginoon. Nauunawaan natin that Jesus is enough. In fact, He is more than enough sa bawat isa sa atin. Pag ang Panginoong Jesus ay sapat na sa buhay mo, ang buhay mo, gugugulin mo na para sa Panginoon. Uulitin ko po, pag nasumpungan mo na si Jesus ang kasapatan sa buhay mo, ang buhay mo, gugugulin mo na lamang para sa Panginoon.
Yung desire mo, at tulad na sinabi ni Apostle Paul sa Philippians chapter 3 verse 9 and verse 10, ang pinakananais ko ngayon ay makilala. Yun na lang yung desire niya. Ano yung, kung bubuksan mo ang puso ni Apostle Paul, ang desire niya ay wala na sa mga bagay ng mundong ito. Kasi nga natagpuan niya na yung tunay na satisfaction. At ang desire niya na ngayon, makilala pa ng lubos ang kanyang tagapagligtas. Sabi nga niya sa Philippians chapter 3 verses 9 and 10, even to the point of death, maranasan niya makihati sa hirap at maging sa kamatayan ng Panginoong Yesus. Willing siya na yun yung kanyang maranasan. Bakit po? Kasi nga, nakita ni Apostle Paul na Jesus is enough for him. Nakita niya yung kanyang contentment sa ating Panginoon. Kaya nakita din po natin yung buhay ng paglilingkod ni Apostle Paul. Mula nung tinawag siya ng Diyos, anuman ang naging sitwasyon ng buhay niya, sabi niya sa huling bahagi ng kanyang buhay, sabi niya, natapos ko na ang aking takbuhin, ako iaalay na. Pupugutan na siya ng ulo, pero ano sabi niya? I have fight a good fight of faith. I have kept the faith. Napanatili niya yung kanyang pananampalataya. Bakit? Kasi nga, nasumpungan niya na ang Panginoon ang kanyang kasapatan. Hindi na siya lumayo sa Panginoon. Andiyan po ba kayo, mga kapatid? Kung ang buhay niyo ay ibinigay niyo na sa Panginoon at nakita niyo na siya ang inyong kasapatan, walang dahilan para lumayo ka pa sa Panginoon. Kasi siya na nagpasimula ng mabuting gawa sa iyong buhay, siya rin ang magpapatuloy nito, siya rin ang magtatapos nito. Tutulungan ka niya, tapos ang takbuhin mo, sapagkat siya ang kasapatan mo. Amen po ba? So yun po yung una. If you want to develop an I can in Christ attitude, simulan mo na makita mo na si Kristo ang kasapatan mo sa iyong buhay. Hindi ka na maghahanap ng iba pang paglilingkuran. Si Jesus lamang. Pangalawa po, do not let your situation define you. Ibig sabihin, maging matatag ka sa lahat ng sitwasyon sa tulong at lakas ng Panginoon na binibigay niya sa iyo. At ito po yung makikita natin kay Apostle Paul. Hindi niya hinayaan na yung sitwasyon niya ang mag-determine ng kanyang attitude. Minsan kasi, pagka yung maayos ang sitwasyon natin, maganda din yung ating attitude. Pero nakikilala tayo dun sa panahon na hindi maganda yung sitwasyon. Di ba? Ang ating buhay, kapag maalwan, parang okay. Pero pag hindi na maalwan, lumalabas na yung mga irritations, madali ka ng initan ng ulo. Di ba? Pag may karamdaman na, pag wala ng pera, pag marami nang nangyayari sa buhay mo, doon sa mga sitwasyon na alam mong hindi maganda at wala kang control, pag hindi mo nakita na si Kristo ang pinagtitiwalaan mong lubos sa anumang sitwasyon, yung sitwasyon mo, i-reveal kung ano talaga ang attitude mo. Kaya nga sabi doon sa Proverbs 24:10, if you falter in times of trouble, nangangahulugan na mahina ang pananampalataya mo. Maliit ang pananampalataya mo. Kaya si Apostle Paul, doon sa panahon na mahirap ang sitwasyon, hindi yun ang nagdi-determine ng kanyang attitude. Hindi yun ang nagdi-determine ng kanyang pagkilos. Kung hindi, yung sitwasyon na yun, kinakaya niya at meron siyang proper response doon sa sitwasyon na yun dahil alam niya tinutulungan siya ng Panginoon. Kasama niya ang Panginoon. Kaya ganun din sa atin, mga kapatid, sa Panginoon. Ano mang sitwasyon na pagdaanan ng bawat isa sa atin, sa panahon ng kasaganaan, praise the Lord, at maging sa panahon ng kawalan, praise the Lord. Sa bawat araw na idinadagdag ng Panginoon, hindi pare-pareho ang sitwasyon,
may panahon ng kawalan. Pero sabi ng banal na kasulatan, give thanks at all times. Maging mapagpasalamat tayo sa lahat ng panahon, sa lahat ng sitwasyon. Yung merong I can in Christ attitude, kayang magtiis, katulad ni Apostle Paul. Hindi laging sagana ang buhay, kaya nakakaranas minsan ng kawalan, nakakaranas minsan ng kagutuman. Ang merong I can in Christ attitude, nagpe-praise the Lord pa rin. Pero yung kabilang doon sa Proverbs chapter 24 verse 10, yung sila yung mga I can't. Kasi sabi doon, if you fail, kung hindi ka makatagal doon sa panahon ng kahirapan, nangangahulugang mahina ang iyong, wala kang lakas o mahina ang iyong pananampalataya. Ano sabi? Doon sa panahon na yon, anong kalagayan? Pag hindi ka makatagal at umayaw ka na, so na-determine ka ng sitwasyon. Praise the Lord ka lang kapag ka okay ang karamdaman, okay ang kalusugan, pag may karamdaman na nawala ka na sa Panginoon. Na-determine ng sitwasyon ang iyong puso. Pero lahat ng merong I can in Christ attitude, at tulad po ni Hob, sabi ni Hob, sa panahon lang ba na kasaganaan, pupurihin ko ang Diyos? Nung kinuha ng Diyos ang lahat ng bagay, ano sabi niya? The Lord giveth, the Lord taketh away. Praise be to God. So alam ni Apostle, alam ni Hob, kung ano ang dapat gawin sa lahat ng sitwasyon. Si Apostle Paul, ganun din. Sa lahat ng sitwasyon, alam niya kung ano ang dapat gawin. Manatili sa Panginoon. Amen po ba? Mga kapatid sa Panginoon, kung tayo ay merong I can in Christ attitude, hindi niyan i-determine yung atin pong mga damdamin, hindi niyan i-determine yung ating hindi yan ang magde-define ng ating mga kung sino tayo. Kung hindi sa tulong ng Panginoon, we can overcome whatever troubles or hardships na pagdadaanan natin. Bakit? Sapagkat mayroong lakas nagmumula sa ating Panginoon na ipagkakaloob niya sa atin. Huwag po tayong tumulad dun sa ibang mga tao na kapag ka sa panahon ng kahirapan, ang naalala lagi ay parang yung ang Diyos ay gustong parang fairy, ano, yung fairy godmother na isang wagwag ng kanyang wand. Di ba? Gusto mo nang sasakyan? Jaran! Gusto mo na, di ba? Bigyan ng jacket yan. Para ba lahat ng bagay gusto instant? Pero hindi. Sa Panginoon, hindi tayo tumitingin doon sa mga bagay na yon. May pagkakataon na hindi laging maayos ang buhay, pero hindi tayo iniiwanan ng Panginoon doon sa panahon na yon. Kasama pa rin natin ang Panginoon doon sa mga panahon na yon. Ang kailangan natin, magtiis kapag ka naroroon tayo sa panahon na yon. Pero magtiis tayong kasama ang Panginoon. Amen po ba? And lastly, trust God for the supply of strength appropriate for your situation. Darating yung time na katulad ng naranasan ni Apostle Paul, dumana siya ng kawalan, ng kagutuman, pero nakita niya na sa panahon na yon, hindi nagkulang ang Panginoon. Kaya yun po yung makita natin. Kapag meron tayong I can in Christ attitude, yun yung makikita natin. Doon sa panahon na kailangan mo, dadating yung supply. Kasi ang Diyos ang pinagmumulan ng kailangan mo. Manangan ka, nabibigyan ka ng lakas ng Diyos sa bawat sitwasyon na pinagdadaanan mo sa iyong buhay. At ang sabi nga ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, sabi niya, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na di dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip pagdating ng pagsubok,
ano gagawin niya? Bibigyan niya kayo ng lakas. Hindi niya inaalis ang pagsubok kasi yun ang kailangan natin sa ating paglakas. Yun ang kailangan natin sa ating paglago. At doon sa pagharap natin sa pagsubok at nakita natin yung ating kawalan, nakita natin yung ating kahinaan, yun yung time na tumatawag tayo sa Diyos. At doon sa panahon na tumatawag tayo sa Diyos, doon naman yung panahon na sinusupply niya yung kailangan natin na lakas sa mga sitwasyon na pinagdadaanan natin. Kaya ang kailangan natin gawin is to trust God. Bakit? He will supply the appropriate strength na kailangan natin sa mga sitwasyon na pinagdadaanan natin. At yun ang pangako niya dito, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Hindi inaallow ng Diyos na tayo ay matukso, subukin doon sa kapasidad, sa sitwasyon na hindi natin kaya. At pag nakita na natin na hindi natin kaya, doon yung panahon na tumatawag tayo, humihingi tayo ng tulong para makayanan natin. At yun naman ang nais ng Panginoon, na makita natin na kailangan natin siya. At doon sa panahon na yun, makikita natin yung tulong ng Panginoon sapat para sa mga sitwasyon natin. Di ba gano'n naman? Kailan mo ba kailangan ng lakas? Pag mahina ka. Kailan mo kailangan ng tulong? Kapag ka nagigipit ka. At kapag ka nagigipit at nahihirapan tayo, doon tayo tumatawag sa Panginoon. At doon nagpapakilala ang Panginoon ng kanyang iba't ibang pangalan, katangian sa bawat mga sitwasyon ng bawat isa sa atin. Kaya nga, ang daming pangalan ng Panginoon na pagpapakilala ng kanyang katangian. Hindi tayo maraming Diyos. Iisang Diyos sa lahat ng sitwasyon na pinagdadaanan natin. God is everything. Ano mang sitwasyon, di ba sa pananampalataya natin dati, pagkakilala natin, kung maglalakbay ka, kailangan mo pa ng isang ano, yung God of Voyage, sino ba yan? Diba? Para mga ganong, may iba-ibang mga pangalan kang tinatawagan. Pero pagka ikaw ay nasa Panginoon, lahat ng kailangan mo, nasa Panginoon na. At ipinapahayag ng Panginoon ang kanyang katangian sa bawat sitwasyon na pinagdadaanan natin. At anong kailangan natin gawin kapag tayo'y dumadaan doon sa mga sitwasyon na kailangan natin ng kalakasan mula sa Panginoon? Ang kailangan lang po natin gawin is to claim God's promises through His words. Gagamitin natin yung I can in Christ attitude sa panahon na hindi natin kaya, katulad ni Apostle Paul. Minsan hindi natin kaya na magpatawad. Pero sabi ng Panginoon, magpatawad ka. Pero minsan ang nakikita mo yung bigat na ginawa sa iyo. Pero dahil gusto mong sumunod sa Panginoon, Lord, kahit mahirap, bigyan mo ako ng lakas. Tulungan mo ako na makapagpatawad. Kasi kapag ikaw ay mayroong I can in Christ attitude, ang attitude mo is sundin, gawin ang kalooban ng Diyos. Hindi suwayin o labagin ang kalooban ng Diyos. Minsan, natitisod, at dito marami pong nadadaya ang kaaway, ginagamit na dahilan yung tisod para mag-quit, manglamig. Ginagamit na dahilan para sabihin sa Panginoon, ay, natisod ako eh. Pero yung mga mayroong I can in Christ attitude, hindi niya titingnan yung tisod na yon na dahilan para lumayo siya sa Panginoon. At hindi niya gagamitin dahilan yon para tingnan yung mga kapatid na parang dahilan niya para hindi siya magpatuloy sa Panginoon. Yung merong I can in Christ attitude, kung nahihirapan ka, natisod ka, parang ang hirap magpatuloy, pero sasabihin mo sa Panginoon, Lord, kailangan ko ng lakas mo. Yun yung katulad ng naranasan ni Apostle Paul, na hindi laging maayos yung kanyang sitwasyon. Pero sabi niya, lahat ng ito ay aking magagawa dahil kay Kristo na nagbibigay ng lakas sa akin. So anumang mga ipinagagawa ng Diyos na ayon sa kanyang kalooban, na sa tingin ninyo ay mahirap ninyong gawin, hingin ninyo ang lakas mula sa Panginoon at ibibigay yun ng Panginoon para magawa nyo ang kalooban ng Diyos.
Yan po sinabi ng Hebreo, siya po ang nagbibigay sa atin ng kakayahan para matupad ang kanyang kalooban. Kasi ang kalooban ng Diyos ay hindi mahirap gawin. Pero mahirap yan gawin para sa isang tao na wala sa Espiritu. Pero kapag ka ikaw ay nasa Espiritu, magagawa mo ang kalooban ng Diyos. At tulad ng ating Panginoong Jesus, kahit mahirap yung pinapagawa ng Diyos sa kanya, pero sabi niya, "Not my will, but your will be done." Mga kapatid sa Panginoon, get a firm hold of the promises of God over your every situation or circumstances. Si Apostle Paul, yan po ang kanyang ginawa, hinawak po niya ang mga pangako ng Panginoon, hinawakan niya ang kalakasan mula sa Panginoon, kaya naman nagpatuloy siya. Sabi niya, lahat ng ito ay aking magagawa. Kasi alam ko, ikaw ang magbibigay ng kakayahan. Ikaw ang aking lakas, Panginoon. Yun yung kanyang pinamumuhay. Hindi kasama sa bokabularyo ni Apostle Paul yung pagsuko. Kay Apostle Paul, lahat ng bagay, basta kalooban ng Diyos, magagawa niya ito. Kahit mahirap, magagawa niya ito. Bakit? Kasi mayroong Diyos na nagbibigay sa kanya ng kalakasan para magawa niya ang kalooban ng Diyos. Amen po ba? Mga kapatid, yung dalawang word na I can, ito po ay sapat na eh. Kung titingnan natin, very powerful word, I can. Pero ang problema, kapag dito tayo nang hawakan sa dalawang ito, I can, ito po ay pangsanglibutan. Kasi po, pag sinabi natin I can, sinasabi natin na kaya natin sa ating lakas. Kaya ang sanglibutan, ganyan po, nabubuhay po sila, they want to do things their way. Kaya I can. Pero sa atin po, bilang mga mananampalataya, huwag po natin kalimutan yung another two words na nais ng Panginoon na maging attitude natin. Ano yun? I can in Christ. Bilang mananampalataya, huwag natin kalimutan, lahat ng bagay magagawa natin, pero hindi dahil sa ating lakas, kundi magagawa natin ito. Bakit? Because of Christ in us. We can do all things, not because of our strength, but because of God giving us the strength na kailangan natin in every situation na pinagdadaanan natin. Sabi po ng Psalms 46, panghawakan natin ang mga pangako ng Panginoon, katulad ng ginawa ni Apostle Paul, na panghahawak sa mga pangako ng Panginoon. Nakita niya na ang Panginoon ang kanyang kalakasan. Ang Psalms 46 po ay napakagandang panghawakang pangako ng Diyos. Sabi nga po ng 46, 1 and 2, alam ko, alam niyo rin tong verse na ito. God is our refuge and our strength and ever-present help in times of trouble. Meron po itong Tagalog, di ba? Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan, handang saklolo sa panahon ng kaguluhan. Di dapat matakot. Mundo'y magunaw man, kasama natin ay Diyos. May kanta pa yan eh. Kasama natin ay Diyos. At yun po yung katotohanan. Minsan, dun sa mahirap na sitwasyon, pinapakita sa atin ng Panginoon yung mahirap na sitwasyon para turuan tayo na tumingala at makita natin kung sino ang kailangan natin at makita natin kung sino talaga ang kasama natin doon sa mahirap na sitwasyon. Kailangan natin manghawakan sa ating Diyos na makapangyarihan. Sabi nga ng verse 10 ng Psalms 46, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Sa Tagalog, ihinto ang labanan, ako ang inyong Diyos, dapat na malaman. Anong sinasabi ng verse na ito? Sinasabi ng verse na ito, meron tayong Diyos. Sabi, ihinto ang labanan, meron tayong Diyos. Anong ginagawa ng Diyos na ito? Ang Diyos na ito ay Diyos na makapangyarihan. Sa mundong ito, walang ibang Diyos. Kaya kung alam mo, nakakampi mo ang Diyos, kung alam mo na nasa panig mo ang Diyos, matatakot ka ba sa sitwasyon mo? Kung alam mo na
kasama mo ang Diyos, kung alam mo na ang Diyos ang tumawag sa iyo, pababayaan ka ba ng Diyos na tumawag sa iyo? Hindi, mga kapatid sa Panginoon. Kaya kailangan po nating magtiwala na sa bawat mahihirap na sitwasyon natin, kasama pa rin natin ang Diyos, hindi lang doon sa kasaganaan. At doon sa mahirap na sitwasyon, He will provide for our strength para bigyan tayo ng kalakasan sa ating mga pinagdadaanan. Kaya sa aking pagtatapos, mga kapatid sa Panginoon, in times of troubles, God is telling us to be still in His presence, to trust Him, to ask for His strength. Kung taglay mo ang I can in Christ attitude, whatever situation, hindi lang doon sa panahon na kasaganaan, sasabihin mo, purihin ka, Panginoon. Kahit doon sa panahon ng kawalan, sa panahon ng kalugian, sasabihin mo pa rin, pupurihin kita, Panginoon. Kasi makikita mo na si Jesus ang iyong kasapatan. At dahil si Jesus ang iyong kasapatan, hindi ka pababayaan ng ating Panginoong Jesus. Si David po, nakita niya, sabi niya sa Psalms 23, "The Lord is my shepherd, I lack nothing." Pag nakita natin ang Panginoon ang kasapatan natin, hindi na tayo maghahanap ng iba pa. At ang sabi nga ni David sa verse 6 ng Psalms 23, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever." Tunay nga na ang pag-ibig mo ay sasa akin. Yun yung alam ni David, yun yung kiniklaim niya. At hindi nangangahulugan na hindi nagkaroon ng problema si David. Pero yun ang alam niya, dahil kasama niya lagi ang Panginoon, hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Ganon din sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, init lang yan. Pero dahil tayo ay naki Kristo, hindi tayo mapipigilan ng init na yan. Hindi natin alam kung yung generator ay maayos or hindi. Pero hindi nakadepende dyan yung ating pagsamba sa Panginoon. Ang mahalaga, huwag mawala ang Panginoon sa ating pagsamba. Nagsimula tayo noon na, mas, di ba? Pinalad tayo na inilagay tayo ng Panginoon na later on, nak-experience tayo with aircon. Pero huwag maapektuhan ang inyong pananampalataya, ang inyong pagsamba. Ano ba yan, ang init, hindi ka na makapagpuri sa Panginoon. Hindi yun. Pupurihin pa rin natin ang ating Panginoon. Anumang sitwasyon, init lang yan. I can in Christ. Yun po dapat yung ating attitude. Anuman ang sitwasyon, kaya ko yan. Kasi ako ay kay Kristo at Siya ang magpapalakas sa atin. Amen? So patuloy po natin pag-pray kung anuman ang kalooban ng Lord sa generator. Pero hindi mahadlangan na hindi tayo makapagpuri, maging yung anniversary natin. Kung dito pa rin, kahit mainit, bagamat alam ko, mahirap talaga. So we need to pray. Kasi meron namang Diyos na nagsusupply ng pangangailangan natin. We need to pray. Pero hindi tayo pahadlang. Ay, walang aircon, hindi na kami dadalo. Hindi ganon ang mga anak ng Diyos. I can in Christ attitude, whatever situation, kaya natin yan, sapagat ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan sa atin. Palakpakan po natin mabuti ating Panginoon. Amen. Purihin ang Panginoon.